Hi guys, it's me, Alex. And today, I'll be watching a commercial from Bench. Trending kasi siya as per checking sa Facebook notification ko. So, madami talagang nag-message sa akin like, can you do this one? Like, to have a reaction sa video ito. So, go, why not? So, pinanood ko siya. Tapos, ito yung reaction ko. O anak, ingat ah. Yes, pa. Yards Department. Oy, Hi, JR. pakak JR. Bango mo ah. Amoy pa lang yan. Babaeng marangal. Ay, pakikikiki ha. Bless po. Amoy chicks ang anak ko ah. Dami lang po nagpapapansin sa school, Maya. pa. Maya-maya. Yan. Bango mo ah. Mas mabango ka. Bless po. Last na lang ka. Ay ko blabda. Ano? Girlfriend na? Talaga pa. O, diba? Sumera. Bati ang yads. Bless po. Amoy panalo na naman. Awkward. Oy, wala na siya yung perfume. Hi, Vince. Agay. Loya. Di na day. Ay siya day. Ay siya ba-expect day. Baka perfume mo. Di ka tag doon. Baka siya. O anak. Oh, ano, wala na? Kailan ka pa magkikwento? Next time na lang po, pa. Anak, kami kita. O, diba? So, mauto siya guys. Talingaw pa sa commercial. Nindot siya. Very entertaining. Short lang good siya na clip, pero detailed siya tanan. Like, from day to day niyang gamit sa perfume or sa bench na product. Moto siya na. Ito tang yung perfume is kumot man dyan na ito siya. Nakatry na ko ito before. So, no wonder jud na makakakuan siya, makadakot siya kuan attraction sa bako niya. Laban na jud tong saydahan no. So, malingaw ka niya kay mag basa ay sa eskwelahan pero paabot sa kuan balay kay kikiki ha, laban na jud to siya. So, gusto pa man. Yun. So, any request or ganahan ninyong ipabuhat sa ako sa video or any mga like ganap sa atong kuan, palibot, go lang. Laban lang jud to sis. So, mo siya guys. Hope nag-enjoy mo sa kuan, sa kuang reaction. Bason lamang. So, make sure to follow my Instagram account. Tada! And then, Twitter. Tada! Facebook. Da-da-da-da-da-da. And then, like and share my videos sa YouTube. Bye! Like and share.